sa tanang pagsingkap. Kay gikan niini mumula ang pagpumbutang sa kinabuhi. Hallelujah. Dalay ko na mo ka Diyos. Di sa iyo sa kabuntagon, Ginoo, ang imo mga kanakan. Nagasimba, nagapaymuot ka na kanino. Kinigaadlaw Diyos, ako kinigikahatan. Aron ako igahala, nagawang ko galino. Ikaw ihata ko Diyos. At tibok na mo kasing-kasing ka na kanino, Ginoo. Tibok na mo kusog o Diyos. Hallelujah. Tibok na mo nga kalagin mo. Hallelujah. Aron-aroy ka ang pagasimbahon o pagadayon, Ginoo. Salamat sa kagayunan mo, Diyos, na magikahatan ka na mo. Gusto niyo, Ginoo, lahin na po ka mga adlaw. Gusto niyo, amo pagabatsyagon, Ginoo, amo pagadawaton, Ginoo, ang imo balaang Espiritu, O Diyos, na mga magalingkod sa matagusan ka na mo, Ginoo. Gamitan ko, Diyos, kayo mo lipod ka ron na mga walis na mabalaan ka mga pulong. Dunay ka hong, Ginoo, gikan ka, Ginoo, Diyos, hallelujah, na mga lingkod sa among kasing-kasing, Ginoo. Gusto niyo, mga marunong ko, Diyos, ikaw mga dimog ka na ko, o ikaw mga panundi ka na mo, gamit na ako ng pukong mga gamit, Ginoo. Ikaw, Diyos, mga pamuhat, hallelujah, na kapagkakon, Ginoo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah. Kabangin kami sa ibalaan ka na po. Kung ako ginalabiyong ko Diyos ang buwan sa kaaway, walang kagahong Ginoo, na mga pagod sa amang pagsimba, mga pag-ay, mga kabulo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, mga balantiyan ng Diyos, hallelujah. Ikaw mga ayaw Ginoo sa iyong mga katawan, mga problema ang Diyos, ikaw mga hatag kasurbalan Ginoo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Salamat Ginoo, ikaw mga panalangin. Sa tanan naman ka ng kauban sa bumisita. In Jesus' name. Amen. Sa rin po mga kalingkod, paglabanos, yung mga natapaluhin kasi kondisyon ba ang iyong kasi ka. Sige, paglabanos, amen. Kondisyon ba ang iyong kasing-kasing? Kumusta ang iyong kasing-kasing? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa presensya sa Diyos na nagapanglihok sa tuwang kaliwanag, sa tuwang pagsimpa mga igsoon. Amen. Hallelujah. Malipayon ba po mga igsoon? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat kayo sa mga puso na ito na abruhapon mga igsoon. Hallelujah sa tuwang church anniversary. O, pero kayo tatanong na Amen. O kung pa po na wala. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. So nabahin siya. Naghaman na karoon mga igsoon, puno palang gihapon. Naghaman na, wala na ito ikauban. Amen. Hallelujah. Salamat sa inyo for support. Katalang na nag-effort mga kaigsuunan, gikan sa gamay mga buhakon, angkol sa bukat ka buhakon, kamo nagpaluyo sa buhakon sa Ginoo. O salamat kaniyong tanan, ang Ginoo na na yung mga balos kanako, mga igsuon. Sumalang siya mga saan, mga saligid, mga igsuon, bilig, mga matawa. Praise the Lord, hallelujah. 1 Corinthians chapter 15, verse 58, mga igsuon. Sa tanan natong gihimo para sa Ginoo, amen, dili ni kalimtan sa Dios. Amen, hallelujah. So salamat kayo na tayong bisita, mga igsuon. Higala ni Brother Chihil. Praise the Lord. Oh, nasi, what? Spare nyo nito. Painit. Ano ba kang Pastor Jen? Salamat. Kumusta magkasing-kasing ito? Amen. Kumusta ba nang inyong mga kasing-kasing ni mga igsoon? Amen. Wala makinining kupos. Amen. Hallelujah. Kondisyon ba ang ato ang kasing-kasing karon? Kumusta ba ang inyong pagmati karon mga igsoon? Hallelujah. Praise God. Lahi-lahi tang pagmati. Kaya nagdepende man sa ato ang kasing-kasing mga igsoon. Amen. Hallelujah. Ang Bible nagsulti, ang pingi ang imong kasing-kasing sa tanang pagsingkamot.
Amen. Kay ika ni ana magagula ang dagkong magabutang sa Ginoo. Maganda mo sa mensahe sa pulong sa Dios nga naguluhan, bantayi o ang pingi ang imo kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Bantayi o ang pingi ang imo kasing-kasing kay diha sa kasing-kasing magagula ang dagkong magabutang. Amen. Palakpakan nato itong Ginoo mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Diha sa kasing-kasing na pagbati o ang atong emosyon. Amen. Diha sa atong kasing-kasing na pagbati o ang atong emosyon mga kaigsuon. O ang dictionary nagsulti, the heart is an organ about the size of your first that found blood through your body. It is made up of multiple layers of tissue. Your heart is at the center of your circulatory system. Ang atong kinabuhi, amen, ang nagpalihok ni ini, mao ang atong kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Pagbarado ang imong ugat, ang imong kasing-kasing maglisod og pang. Amen. Kay ang atong kasing-kasing mao nagapang haron ang atong ugat managaysuonan, ang atong dugo managaysuonan nga nagalatay sa tuang kabatan. Amen. Mahimo kining normal managaysuonan apan kung ang atong mga ugat managaysuonan dunay mga bara managsuon ang imong kasing-kasing maglisod na kaginhawa. Mabitaw lang dunay maestro. Amen. Dunay ma-high blood mga kaigsuonan kay ganuman dunay mga bara. Amen. Hallelujah. Ang ilang mga ugat diha sa ilang panglawas. Mausap sa spiritual mga kaigsuonan pag ang atong kasing-kasing dili gani kondisyon mga kaigsuonan ang ilang pagsimba mga kaigsuonan walay labi. Amen. Pag ang atong kasing-kasing mga kaigsuonan dili gani kondisyon. Praise the Lord. Hallelujah. Ang atong pagsimba walang gana mga kaigsuonan. Apan ko ang atong kasing-kasing kondisyon kini mga kaigsuonan pagsulong para dito sa balay sa Ginoo. Amen. Malipayan na ang itong kasing-kasing. Dili ka paglan mga kaigsuonan na ulusod na. Dili ka paglan mga kaigsuonan na magahan ka. Kaya ito ba ang itong kasing-kasing? Healthy at tumahanan sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ay bago pa po. Sa Biblia, amen, ginisgutan ang kasing-kasing 826 times. Ginisgutan sa Biblia ang atong kasing-kasing. Amen. Hallelujah. O kahit ano ba mo, mga igsoon, nga ang tao mabuhay, bisag walay tiyan, basta dunay kasing-kasing. Amen. Ang tao mabuhay, bisag walay kabot, basta dunay kasing-kasing. Ang tao mabuhay, bisag walay mata, basta dunay kasing-kasing. Pusa ang bigan nato, ang atong kasing-kasing. Ang bigan nato, ang atong pagbati, bayagan suunan, kay mauginin ang dala sa atong kinabuhi. Amen. Pagpagan nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Ang atong kasing-kasing may pagtuhan ng dipindi sa atong madungog. Amen. Ang atong kasing-kasing may pagtuhan depende sa atong nadungog mga igsoon. Kaya ang kasing-kasing naalagi niya ang atong pagbati o ang atong emosyon. Labi na ang magadungog ang dili maayong mga polong mga igsoon. Ang atong kasing-kasing mapituhan. Labi na nag-import ka mga kaigsuonan, naghano ka sa pulatong sa Ginoo. Amen. Unya makadungog ka mga kaigsuonan o mga pulong na dili nakapalipay nimo ang imong
kasing-kasing mapituhan mga igsoon. Praise God, hallelujah. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Palapakan nato atong Diyos mga igsoon. Amen, hallelujah. Muna apingan nato ang atong kasing-kasing mga igsoon. Dili ba yung alim? Dili ba mag-import ka? Pagkawag yun, himundan ng mga trabaho. Di ba? Amen. Grabe din mong hagot mga kaigsoon. Mag-iingon ka sus. Magbayako ba? Amen. Alam mo kasi di ba mapituhan? Ako ba sa inyo mga kaigsoon? Amen. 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 Palapakan nato atong Ginoo mga kaigsoon. Kaya nang mingon ang Ginoo sa Proverbs 23 verse 6, my son, give me your heart. Amen. Ato ba gihatag karon ang ato kasing-kasing sa Ginoo? Amen. Ato ba gihatag ang ato tinuod kasing-kasing diha sa Ginoo mga kaigsoon? Bukan yung hindi mo hatag sa kasing-kasing. Kaya kung muhatag pa ang tao sa iyang kasing-kasing sa Ginoo, hindi rin kami ko na Ginoo. Anak, ihatag ang iyong kasing-kasing. Amen. Eh nga naman, kita naman ngayon mo mula the Lord, may ang atong kasing-kasing Ginoo. Ako nung igahalad ka na kanimo Ginoo. Kini nga adlaw Diyos, kini nga mga adlaw Ginoo. Ako nung ihatag ang aking tibuok kasing-kasing sa pahimbaya o sa pagdahay kanimo Ginoo. Hallelujah. Matanda siya mga polong, my son, give me your heart and let your eyes delight in my ways. Amen. Hallelujah. Nga sa diin mga kalipay na diha sa mga dalan sa Ginoo. Magpanahon mga kaigsuonan nga dili ta mahimot. Apat ka na mga kaigsuonan nga polong sa Ginoo. Atong sundon ang polong sa Ginoo. Upang sa paghatag sa itong kasing-kasing na magbalitayan ka diha sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Magtayin ang atong kasing-kasing. Ipikay mo katakan, bantayan ang atong kasing-kasing. Amen. Kaya kini atong kasing-kasing, ang Bible nagsulti. Ang kasing-kasing malindungon sa kanila. Amen. Dili ta artista na naigsuon. Nga kung ang artista na asin ang atuban ang maayong ngisi-ngisi. Amen. Bisan pag maayo yung ngisi-ngisi na ibaban sa Ginoo nato kasing-kasing. Amen. Bantayan nato ang atong kasing-kasing. Kay matag pa sa Jeremiah 17 verse 9. Hallelujah. Ang kasing-kasing malimbongon na bao sa tanang mga butay o binabihan na yung pagkadota ni Ine. O bantayan nato ang atong kasing-kasing kabasin malimbongon ta ni Ine. Ang tumagag sa atong Ginoo. Nakabantay ba mo kami? Nagaging palimbongan. Kisa may nakakita doon sa idang lista. May taas na lang. Di ba? Sa lidang lista mo kakita. Kisa may mga pamilya. Grabe! Astig kayo wala kayo suunan! Astig kayo! Usa na astig dito mga igsunan kung nagit ang sinusto. Di ba? Amen. Grabe! Astig kayo sinusto mga igsunan! Pero sa diyan gihimpogan ng kasing-kasing. Amen. Daghang mga lalaki, matso kayo. Guwapo! Pero sa dihan na limbungan ng kasing-kasing. Pastor, hindi nga ito kasing-kasing. Babae, mandi. Mas may tawag ka na. Di ba? Di ba yun nalimbungan? Kaya palo siya, laki siya. Pero kay ang kasing-kasing mandun pa sa Biblia, malimbungan man. Amen. Amen. Pagka na ito itong Ginoo, na ang kayo nagsulti na nagsuunan, amen. Pantayi ang iyong kasing-kasing na dili ka malimpungan, dili ka malimpungan, malagang suunan. Kaya ang kasing-kasing, hallelujah, malimpungan na
kalibugan. Kasagaran namin yung kalibugan. Wapo. Taksara niya yung pati. Pero matod pa po nila, wala mag-gawin pa. Kinibangan, qualification ba nga mahimong ang wapo? Wala po yung qualification na mahimong ang wapa. Amen. Praise the Lord. Di ba? Tanaman. Pero kita magkailan kita o wapo. No? Kailan mag-wapo ng Iso? Praise the Lord. So, kita na mga wapo ng praise the Lord. Huwag kayo pamati. Amen. Tala mga wapo, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Kung isa ito na pastor para dito, ayaw yung pagkawawana, isang Kristohanon ka, ngayon nga talagang Kristohanon guwapa, isang Kristohanon guwapo, di ba yung ilang tino? Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pero kita mga igsuon, pagwapuon naman ang punta sa Ginoo, tulong sa iyang presensya. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Pag mangalagad ta sa Ginoo, ang ako abang panagway, mahimo nga panalanginan sa Ginoo mga igsuon ko. Praise the Lord. Kaya mga gwapa. Amen. Babae kayo. Sa dihan na limbangan. Ingat ka, babae ko pa so, wala akong kasing-kasing. Lagi din. Amen. Amen. Praise God. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Nalimbungan ang kasing-kasing. Amen. Muna maingon ang Bible, pantayi ang atong kasing-kasing. Dili lang ang atong kasing-kasing. Bisag alam ako sa lagot ang kasing-kasing. Ato din bantayan, mga kaigsunan kaya naman. Ang Bible nagsunding malimbungan sa talampunan, mga kaigsunan. Amen. Ang talaga, praise the Lord. Praise God, si Howard the Ben, mga kaigsunan, maingon siya sa Ginoo. Lord, hallelujah, susihan ko Ginoo. Amen. Nindot ang Ginoo mo susi na to. Amen. Pag ang Diyos mo susi sa iyong kasing-kasing, ayaw ka sa Ginoo. Tagaan ka paglaong sa Ginoo. Amen. Pero doktor gani ang mususi sa itong kasing-kasing. Naaman ni Sister Iris. Siya manitig-release o tambal. Pag magpa-check ka sa doktor, sa iyong kasing-kasing, may mga dayo ng doktor. Ma'am or sir, ang iyong kasing-kasing, maganda yung difference. Kung niya, ang advice nimo, dili ka na pwede na masubok kaso. Diba? Ano ba nila? Wala, di na po pwede nga mapalapi ka katawa. Puko. Amen? Pag doktor, pag daw, ang susi sa itong kasing-kasing. Amen? Di ka taga-ampag laon, talagang suunan. Ampag mo sa magkain, hallelujah. Kami ko kananay ko, masakit mo ba't niyay ko? Ano mali? Uy! Sabi niya yung Ginoo, mga langit kami nagkasakit. Amen? Amen? Pero doon ay saan sa Diyos mga gangsonan na ako ang kumanon, akong sundan mga gangsonan, na kung malalagan taniya, makapatultag kinapoy walay katapusan, kung malalagan taniya mga gangsonan, kung doon nagkaproblema, pagkatagpoon sa Ginoo, pagkasimbahan sa Ginoo, pag-iwalihatan sa Diyos mga gangsonan. Iwan saan sa Ginoo, dili kanya pasan. Dili kanya biyakan mga gangsonan. Amen. Kalibutan. Isa pa ko si mong ranggo. Bakit panipas ng mali? Isang kataas ka. Isang pag-presidente ka. Pag-abot sa iyong termino, umahawat yun ka. Muna nga dita mga hambog kung sa iyong naman. Kaya nga naman,
Kung sa kanimong posisyon, pag-abot ni mong 60, sapaton ka na. Amen! Di ka na. Pulihan ka na sa iyong lingkuranan pag-abot ni mong 60. Praise the Lord. Di ka na magpabiling niya. Amen. Apang salamat sa Ginoo. Hallelujah. Kaya bato pa siyang saan. Bisag na balong pa ang lupo. Salamat ang balong. Praise the Lord. Ako rin naman po balong. Amen. Bisag pag-uban na inyong buhok. Bisag pag inyong kusog malunan na. Apang sablayon ko na. Di ko ikapabihan. Hallelujah. Saan kini sa Ginoo ang atensyon? Ang atong ginabuhi. Mga paghandin. Pinununan saan sa Diyos. Kasalukuyan mga ginabuhi. Mga inatapos. Amen. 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 Search me, O God, and know my heart, and try me. Amen. Usahay, makita ng mag-iring pagsunay. Ewan ka, Ginoo, sumigirin ko Ginoo. Pero sunayan ang tao. Amen. Amen. Di ba nagkayo ka ng Lord? Sumigirin ko Ginoo. Pag-isulayan. Uy! Napugno kami kupus magkasing-kasing. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Matapanihanan ka ba, Ginoo? My soul. Hallelujah. Susihan ko, Ginoo. Hallelujah. Dili lang ang iyan ko malingon. Apang bisan pa ang iyan kasing-kasing. O matapanihan. Gilahin ko, Ginoo, sa iyong pananalan. Hallelujah. Tandoy ko, Ginoo. Hallelujah. Sa mga adlaw sa akong ginabuhay. Nasabihin ikaw akong may Ginoo. Alabang nabono niyo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So Pedro sa lihang nagwali. Duhalay reaction. Sa ta. Amen. Negative, positive. Amen. Sa lihang nagwali si Pedro balay Psalm 2:37. Nasakitan ang ilang kasing-kasing. Amen. Sa ako lang ikaingon, doon na lang duha. Kapag magagay sa onan, positive or negative magagay sa onan. Pag negative, ang imo habang pagbate. Pag masagay, mag-anong ka sa pulong sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo, hallelujah. Ang may katawan dito, manapit magagay sa onan. Sa biyahe ng walis ng Petro magagay sa onan. Positive, ang negatibo, ang ilang pagbate. Nagbugal-bugal sa pulong sa Diyos. Amen. Nasuko sila pagkakain sa onan sa pagwali ni Pedro. Huwag matod pa nila, gisakitan ang ilang kasing-kasing. Ano nga nasakitan ka? Tungkol kayo na ilo ka. Amen. Di, magkamasakitan di ka na ilo. Amen. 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 Palagpakan ako atong Ginoo magagay sa onan. Hallelujah. O samtang nasakitan sila, salamat sa Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord. Kasamtang sakitan ka magagay sa onan sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Samtang iwali ang pulong sa Diyos. Mautanan mo yung pastor. O sa may akong buhabo. Ingon sila. Mga apostolis. O Pedro, unsa may among buhaton. Tubang ni Pedro, magagay sa onan. Pag-inos. Amen. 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 Palapakan nato atong Ginoo magagay sa onan. Hallelujah. Kasabihan niya magagay sa onan. Pag masakitan ang atong kasing-kasing. Amen. Tunay alagad sa Diyos na pwede niyo pangutanon. Pastor, o sa may atong buhaton. Sakit ang bolon sa Ginoo. Sakit ang atong kasing-kasing. Hallelujah. Tunay Diyos na magahalo sa atong kasing-kasing. Kasabihan mga pag-utas na atong kinabuhi. Repent. Ingon si Pedro. Repent. Pag-hinulso. Amen. Hallelujah. Pagkatong nagpagulpo. Amen. Katong hindi. Praise the
Lord. Hallelujah. Wala nakabatsa o kaayuhan sa ilan kasi-kasi. Apan kanto na sa kita, apan hallelujah, iyang i-change ang iyang huna-huna dito sa positibo, mga kaigsunan, hallelujah, magpasapulong sa Diyos, amen, sobrang precaution, hallelujah, magkawat sa Ginoo, gibando sa Ginoo, gipanalagihan sa Ginoo, gipanan sa Ginoo, o mahigo ng malipayan, naliyang ginabay! Praise God! Hallelujah! Pag makadungog ka mga negatibong report, ang iyong kasing-kasing matupad. Pag makadungog ka o negatibong report, mausap ang iyong kinabuhi. Pag makadungog ka negatibong report, amen, hallelujah, o nga iyong tuuhan, amen, hallelujah, maulihin lundan mga kaigsuonan, hallelujah, nga magdumag ka diya sa pag-alagad sa Ginoo, mga kaigsuonan, normal manunggunan tayo mabati nga nila mahayo, mga kaigsuonan, apan di ka magtago, mga kaigsuonan, hallelujah, inhatag ang ibang kasing-kasing nga sa Ginoo, na kung kunamay hinatid sa ato kasing-kasing, mga kaigsuonan, ihatag kita sa Ginoo, kaya ang Diyos, mga kaigsuonan, mga susi at mga halo sa ato kasing-kasing. Amen. Joshua chapter 14 verse 7 hanggang sa 8. Bengon sila mga kaigsuonan, susihan ninyo ang sakat sa ito. Ang Kanaan, susihan. Amen. Dusi, kay ang ipadala dito. Matag tripo doon ay usangan present mga kaigsuonan. Harong masusi dito. Sa maong dapit mga igsuon. Hallelujah. Kung niya sa lihat na susi sila mga igsuon. Hallelujah. Minganto sila sa dapit mga igsuon sa bisaan sa Ginoo. Ilan nakita dito. Hallelujah. Nasunod sila mga igsuonan. O noon niya sa diyan nga. Ilan nakita dito mga igsuon. Nga sa diyan tinod. Diyay ang sa pero pagbalik, bingon tayo sila. Moses, sis, tinuod ka sis. Ang Kanaan, pagkalintuod ta sis. Moses, tinuod niya ba? Masaliin, grabe, upas dito. Grabe, kaatas dito. Pagkamaayo puhian dito ko. Bisag walay ulan ba, puhing tanong. Amen. Pero sis, pero dagko kay mga tao dito, sis. Umatoy pa nila sa Napulo, hallelujah. Mura naman tayo, apan-apan. Kaya ba mo kapan-apan? Kailan mo kapan-apan? Gusto mo na kapan-apan din? O yun? Sa Bisaya, ang lahat sa dulong. Magkaon nga di, kanang apan-apan. Sa English, sangko na siya, dulong na lang term, anak. Ang upan siguro, ani mo ba nakita dulong? Ako tagipakita din pero kay wala man si Sister Reggie. Kasagaran sa itong mga batang mo doon, wala kilang apan-apan eh. Amen. Mukha mo ba? Doon apan-apan. Siguro ang mukha na ano yung ew. Ang tulog, pag makatugpa sa imuhang tanong, hurot. Amen. Dagan siya, pero makaon. Amen. Pag tugpa sa imong tanong, wala, muna ko na yun. Huwag turog kaon ba na ikso? Doon ako kuhan. Mag-uuma kami mga igsuon.
Hindi ba namin basakan? Buhay kasi mo tayo ng so kita ka na pagkakabayan sa iyo. Kay Gwapo ang humayan ng panahon na humayan sa Ginoo. Kung ang ako pong kuyuan, gwapo po. Unya kaya una man may tanong kamay lang ba? Mga simana ba? Nakauna nag-harvest. Hallelujah. Ug unya pag humana mo harvest mga isuon may ani may uwat na sa iyo from 90 to 100 sacks mga isuon. Burden. Salamat sa Ginoo. Pero ako uyuan, gwapo kay ina kumay. Magpaani ng kasya pagkaumpa. Pagkapuntag na nagkaigsuunan na anaunta mga nihay. Pag-adto dito sila kumayan. Gimpang putol mga igsuon sa ulod ang bunga. Amen. Basta yung hilang ang atong iyaan mga igsuon o ang atong uluan ng mupho mga igsuon. Praise God, hallelujah. Kasi diin gimpang putol sa mga ulod mga igsuon. Ito na pagputol. May harvest lang sila o mga 20 plus. Pagting hilat pa rin igsuonan. Amen. Salamat sa Ginoo. Yung nagitag pa panahinom. Kaya ano ba pa rin igsuonan? Pag magpatinag-along ka sa Ginoo, mga igsuonan. Yung nagsaan sa Diyos na malakay. Treated, mga igsuonan. Napaglawag sa Diyos. Ang dalang hamoy sa iba ang kamahan. Amen. Hallelujah. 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 Yung nagsaan sa Diyos. Naklabot pa palagpaho. Kumuhat ng kabalang igsuonan. Sa sakong kabainanan sa Ginoo. Ang ikapo, mga igsuonan. Paglawag sa Diyos. Hallelujah. Ang dalang mga sinusan. Amen. Nag-aalpabur. Amen. Dalahin ko na ato, Ginoo. Palapakan ato ang Diyos. Amen. Hallelujah. Usahan. Ang ato kasi. Mutuo dayon sa mga negatibo. Kamantay mo na. Ang tuuhan ang mga negatibo. O kunya ang saad sa Ginoo, di na tamo tuo mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Mamunay na hitabo mga kaigsuonan sa mga katawan sa Ginoo. O samtami ulit sila mga kaigsuonan ang napulo ang mga spy mga kaigsuon. Nag-report o negatibo mga kaigsuonan. O doon sa diyan nag-report sila ang ilang kasing-kasing natuno. Amen. Nunay dapat! Nendo ka dapat! Pinunsaon man niya kumuha ito na dito! Nunay na itang tao dito! Ngayon naman niya itang tagkaon! Amen! Nakalimtan nila nga ang saan sa dugo kanang napita ako na nag-ihatag himan kanang napita kamunahan na nag-iya na kanang napita abundansya na kanang napita na ang panalangin. Ang Kristohanon ang sigilang tutok sa problema. Amen. Makalimutan mo ganun sa alam Diyos. Amen. Sige lang naglantaw sa problema. Sige lang naglantaw sa Panginoon. Sige lang naglantaw sa mga butang na hindi kalibutan. Wala na mo mahirong kaban, mga kaigsuonan. Ganun ang sahag sa Diyos, mga kaigsuonan. Ganun magalagan sa niya. Amen. Iya pa ang panalanginan, mga kaigsuonan. Ang tayo kasi. Ayaw sa ituwa ng mga negatibo butang. Amen. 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 Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Sa mga kaigsuonan, mga atong kasing-kasing na imo na negatibo. Praise God. Ang kamuntahanon. Ang nagino Lord. Hallelujah. Dunya atong kasing-kasing kibo. Sa dapat sa mga pagapulong na nagpapayabando ka na ako. Sa nila ang atong kasing-kasing kibo. Atong kinilikog yan na ikaw kibo. O ikaw mga dego na ere. Ikaw mga hayo na ere. Kibo. Ayaw sa akin sa tao. Ang Bible nagsulti, kung asagi mo, bahati. Tuwali mo. Kasi.
ayaw palimla sa iyong bahagi. Amen. Ayaw palimla sa iyong bahagi. Kanang bahagi pakapin na mga kaigsuunan. Hallelujah. Kaya nakitaan sa Diyos ang atong panginahanglan. Amen. Asa ina sa mabasa. Amen. 6:33. Pero ayaw ko pagsugod diha. Sugod sa 26. Hantod sa ubos. Amen. Hallelujah. Muna pagka 33. Hallelujah. May ko na unahan ko permite. Amen. Unahan ko permite. Amen. Hallelujah. Kaya ang imong pagpanginahangan kandiyan sa Ginoo. Unahan ang Diyos kanina permite. Ayaw mo ang ikaduha. Ayaw mo ang ikaduha. Kaya kayo suunang unahan ang Diyos. Kaya kayo suunang kanunay saan ang Ginoo. Amen. Kaya people ng mga babae gusto ko magkabaradutan. Unahan ang Ginoo. Hindi ko sila mag-iinit. Naaranin. Basta ako mapabilin ko magkatulog. Dipindi na sa pagtungan. Pag-abot sa pahinga. Amen. Hallelujah. Mag-aimot ka. Salamat. Amen. Amen. Mga lalaki ng mga people. Amen. Kung natin kasi pitik mo binigyan. Maipon pa. Praise God. Ako mag-anak yung ma-admire mo. Hindi mo dumutoo. Huwag mag-admire. Amen. Pero ako nagpahiman mo. Kung na mo'y nagustuhan. Kung dili man Kristohan, may gusto na ihis. Pag musimba, okay na ba sa akin? Musimba, okay na. Ayaw sa sulta. Kaya pasimba-simba na. Kaya kasing-kasing sa galing kasing-kasing. Malimbungon. Amen. Ayaw sa. Pasok ng pabautis mo na sa. Okay na. Uy, yakang nagpabautis mo kayo. Amen. Pag di ka na matug Holy Ghost, ayaw dyan. Kaya nga naman, ang Holy Ghost mo'y makapagpag-o sa atong kinabuhi. Ngayon pausap sa ato ang paglantaw, mga kaigsuunan, kung sa liin mga igsuunan, mag-alagad ka sa Ginoo. Pagpunod ka sa Holy Ghost, mga kaigsuunan, lumati na tagkasakitan, apan na napadayon ka sa pagputok sa atong nagalaan, mga kaigsuunan, ang atong kasi atong ginaligon, kaya sa mga saan sa atong Ginoo, mga kaigsuunan. Dali na naman mo. Amen. Dali na naman mo. Gamay pagsulay. Dako. Amen. Ayaw pala mo kasi kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Pantayi. O ang pingi ang imong kasing-kasing. Kaya diha sa atong kasing-kasing, magagula ang dakong mga butang, mga kaigsuunan. Dili sa atong kasing-kasing. Hallelujah. Ano ba bang tagad, mga kaigsuunan, mahunay makapanulan kanino bilang sa dogmas sa Ginoo. Apat ko atong ni kanunay ikatugyan sa Ginoo. Atong ni ikahatag kanunay sa Ginoo. Masakitan ka ng atong kasing-kasing. Apat at pabilin pa sa saan sa Ginoo. Nagpabilin ka na malibungan sa Ginoo. Nagpabilin ka na malupayan na malagan sa Ginoo. Mga palingkod na naman. Wala ko kayo malusin yung kasing-kasing. Kapag mo kinig. Ihatag kami sa Diyos. Kalaki ko Diyos. Hallelujah. Gagatog kasing-kasing. Malibungan. Gagatog kasing-kasing. Yung pag-inanipit puso.
Amen. Pag naon na gani ako kasing-kasing, wala may masakit po, magkakaigsunan, nalusog kayo sayo-sayang bulog-sulog-sulog, magkakaigsunan. Wala may masakit po, magkakaigsunan, nagdagandakan, magkakaigsunan. Apal ang tarang masakit po, magkakaigsunan. Lumagunan ka muna, magkakaigsunan. Apal po ni Bate, magkakaigsunan. Naapasan sa mo, kanamoy na magpuhat sa atong kasing-kasing. Hanggang siya, magkakaigsunan. Kamanawag sa akong kasing-kasing, gawin mo siya, anak ko! Ihatagkan ako ang iyong kasing-kasing, may gamunta ako ng eleksyon, ito ka lang atong pagbatin, ihatagkin sa mo, kaluguman ka sa mo, repiron sa Diyos ang aking kasing-kasing, ang batong pa niya, ilistan ka ng kasing-kasing, kadali ba po? Ay kalibutan ko, ang makikinig. Kung ikot tayo, tanan takan tuba-tuba. Tanan takan magdikakaw. Tanan takan kawayan sa tampuhi pagawayan magpabili ng akong kasukod. Hega, nalimbun ang inyong kasi. Hallelujah, pan-alan na po, masakitan natin. Amen. Alam na ako, magandang eksonan. Amen. Grabe na itong paningkapot, magandang eksonan. Ang pagulay na po siya, amen. Pero tulay po nun sa Diyos. Tulay Diyos, magandang eksonan. Ganyan ang tawag mo, magandang eksonan. Amen. Hallelujah. Ang pag-aral na ito, kasi sa Dilo. Pasagyan Diyos, magandang eksonan. Na mag-aibo mo yan, magandang eksonan. Ayaw ko, mga negatibo kumagin. Imo ang positibo na nagsolan. Eme doon sa Dilo. Eme ano na ang atong kaiwasan. Ano na ang nagsolan ng atong kaiwasan. Ayaw pabilang niya sa imong pagbato ng mga maayo. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, hallelujah. Amen, hallelujah. Ang ito siya, hallelujah. Kung ito ba nagpapagod mga kansoy, sometimes ang pinarigyan kasi nagigala sila, hallelujah. Kung sa mayabang, buhato. Hallelujah. We go to Pedro and Pet. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ayaw palimpong sa iyo kasing-kaso. Ayaw palimpong na nagsolat sa iyo pagbalik. Ito ko malapot na naman. Ang naawa na ng tao. Pwede po sa amin, pwede po sa amin. Dili siya malasahas. Hallelujah. Dili siya makaluya. Hallelujah. At yung nabalipungan na sa iyo kasing-kaso. Hallelujah. That's why I'm a sense hallelujah, hallelujah, hallelujah. That's why I'm a sense hallelujah. Kamag-agaw na nag-exolan. Ang nag-iipapayan ko mo dapat kasi ang babagat sa Dilo. Ang nag-iipasos sa Dilo, nag-exol. Ang ako ay ang nag-iipatigil mo tayo. Ang ako ay ang nag-exolan ang mga puram. Hallelujah, nasa nila ng pamukatan mo. Ang kailangan ko ay nag-exolan sa mga musuligan mo tayo. Ayon sa nagmayan sa ating mo. Yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.